May momo po dito talaga. Nagbangon lang ko guys para i-film si Mister. Kasi paalis na ito. Trabaho na naman. So sabi ko sa kanya, kapag ilabas mo na yung sasakyan dong, tulungan mo na lang ako dong ipasok yung basurahan. Kasi yung hangin talaga, munti ka na ako malipad-lipad sa hangin. Sobrang lakas ng hangin. At kapag sobrang hangin kasi dito, itong mga basura namin lilipad. And then ang problema kasi, puno yan ng basura. So kapag lilipad yung basurahan, yung basura sa loob, lilipad papunta sa kapitbahay. Nakakahiya guys kapag maghakot ng basura, no? Dahil sa hangin. So sabi ko, pasok natin ito sa garahean. So buti na lang tinulungan ako niya. Hindi naman mabigat, magaan lang naman. So yun, and then aalis na din siya kasi nga, late na daw eh. Hindi na nga kami nagkapi-kapi dalawa. Yan, nagpunta na siya sa iyang sakyanan. Pagkatapos, sulod lang ko sa balay guys. Nag-bye-bye konti and then alis na siya. Pero pagpunta niya sa sakyanan, ito na nga yung nangyari. Nakalimutan niya yung address. So nilagay niya yung address. Natagalan siya sa driveway. Diyan siya. So pasok na ako. Kinuklose na niya yung Sabi ko, ang tagal niyang nakadrive. Andyan pa sa driveway. So lumabas ako sa harap ng bahay. Paglabas ko, andin pa ron siya. So sabi ko, madilim ito ha, 3:30 ng umaga. Sabi ko, takutin ko to ha. Takutin ko, nakatindig lang ako dyan ha. Nagulat yan siya, loko. Stop yung sasakyan. Nagulat siya. Akala niya momo. I've just been waiting for you to ask what happened. I put napping stuff in and my cigarettes and all that crap. I scared you. Itong gusto ko yung manggulat at saka ang sarap ng feeling kapag magulat din ayun yung gusto ko, gulatan. So naghintay daw siya kasi baka nalak ako sa labas, ang ginaw pa naman daw siya. Nagkita sana kami si Brenda pero hindi siya okay, so kaya kinancel niya. And then itong asawa ko nag-text sa akin, sabi pa niya yung kapatid daw niya din, oh my goodness, sakit daw yung likod niya. Kahapon pa yun siya hindi okay. Sobrang sakit daw yung likod niya. And then, meron daw siyang nakuha sa likod niya. Parang nahulbot sa likod niya. Iwan ko kung ano yun. And then niya, yung suka na siya. Nasuka ng dugo. Ay, no, eh. Sabi ko, ano nangyari sa kanila? Sa kapatid ni Tami. So ngayon, oh my God. Sino ka? Sabi ko, wala man ako. Hindi din ako pwedeng makapunta doon kasi merong sasakyan dito. Parang may problema ba yung Lexus. Okay naman siya i-drive. Kaso, takot si Tami. Hirap mag-brake. Kailangan talaga i-push para ma-brake. Ayun, so kaya hindi ko magamit. Kung kailangan tulungan ng kapatid ni Tami, dalhin sa hospital. Ayaw din ni Tami kasi baka anong mangyari sa akin drive. Layo naman. Malayo ba? Almost 1.5 hour drive. Yun na nga, dito lang ako sa bahay, wala nang ganap. So, ang ginawa ko na lang dito is, meron pala akong niluto ditong chicken kagabi pa. So, i-transfer natin, ilagay sa ref. Hi guys, magpunta dito tayo sa taas ng bahay. Ang dilim-dilim dito. Magpaantay na ako. Oh, kasi ang dilim dito. May momo po dito talaga. That's the truth. May momo pa dito. Kasi po, ang dami pong nagsasabi. Ang laki-laki ng bahay mo, kayo lang dalawa. And then, ayaw kong matira dyan. Sabi pa na iba, ayaw kong tumira dyan. Hindi ko kayang tumira dyan. Bakit hindi nyo kayang tumira ng ganito? Hindi naman nakakatakot. May momo nga lang. Wala namang momo sa bahay, guys. Paminsan meron kang maririnig, pero isipin natin na hindi yun momo. Wala naman talagang momo talaga sa totoong buhay, no? Atik naman ang momo, good, teka. So, dahil po, yung ating kilikili is, yung ating kilikili, mataas na yung buhok. Mag-wax lang ako guys. Itong wax na gamit ko is matagal na ito gamit. Hindi po ito yung talagang laman niya. Ang laman nito is iba. At saka yung kaibigan ko na sa Cebu yung gumawa nito. 8 years ago hanggang andito pa. Ang ginawa nito is ang ginawa niya is, teka muna ha. Sugar at saka limon. And then talagang maganda sa kilikili. Ito yung gamit ko talaga guys. And
So, si Ate Nancy, taga Cebu, naging kaibigan ko din nakasama sa trabaho. Siya yung gumawa nito. So, ako sa kilikili ko is mag-wax ako. And then, pataasin ko talaga siya para talagang dala, no? And then, bumili din ako ng paper, anong tawag nito? Itong pang-wax na papel. Yan, sa Amazon. And then, marami po siya. So, ikaw na lang yung mag-cut kung anong size. Meron pong pang dito. So, ngayon, mag-wax tayo, guys. Konti na lang talaga yung laman, oh. Konti na lang yung laman. So, ganito po ako kasi yung wax talaga nakatulong din sa kilikili ko. Hindi naman talaga maganda yung kilikili ko, ano. So, ang gawin mo is, ganito siya. Ano. Guys, tapos na po yung ating pag-wax. Malinis na po yung ating kilikili. Wala pa si Tami, guys. Ano ng oras? 9:30 na ng gabi. Kaya itong bahay ko sobrang dilim. Ayaw ko talagang magpailaw dito. Tingnan. Ayaw kong magpailaw. Look. May mumu. Tingnan natin sa labas. Walang tao. You know what? Kakain lang ako kasi gutom na ako. Ang nag-ingay. Ano yun? Narinig nyo? Mayroon kayo narinig? Tika. I-check ko lang si Habs ba yun? Habs? Is that you making noises? Ay nako, nakakatakot naman kayo, ha? Parang may tumalon na. Parang may tumalon, nakakaloka. Hindi naman ako takot, guys. Wala naman dapat tayong kinatakot. Ito talagang... Ito ang pusa ko ba? Hoy! Hoy, ginoo ko! Habs, what the heck is going on with you, Habs, ha? Matakot na lang ako dahil... Pagkagain yung ulo, ha? Takot na lang ako. Ito mga pusa talaga, ito yung magdala ng heart attack. Hindi ako takot sa bahay, pero matatakot na lang akong bigla kasi may nagtatalunan. Ay, sus, Mary Ann. Feeling hindi takot pero may takot din konti. Charot. Anyway guys, umaga na po ito. So, ngayon, ang ginawa ko is nag-ano lang ako ng bagel, no? Yun nga, andito na si Mister. Salamat kayo pala guys sa inyong pag-click, no? Salamat sa panonood. Kita-kits tayo next time. Sana po, wag kayong mag-ano. Itong bahay natin, nakakatakot pa talaga ito kasi ang dami talagang magre-renig kapag gabi. Nangita ko og sudan sa refrigerator pero ito ang aking nakita bukog. So yun guys, nakita ko yung leftover naman na steak. So ang ginawa ko kasi gutom ako, na-miss ko din yung gulay. So kinat ko yung ating leftover na steak at buti na lang meron akong nakita ditong cabbage. So yun yung sabi ko, igisa na lang natin itong leftover with cabbage para naman may gulay nung ating tiyan. Yun nga, ginisa natin siya walang garlic, hindi ko nalilagyan ng garlic. So onion na lang siya, ginisa ko at saka tinakpan ko para maluto yung bukog or buto ng steak natin. Kasi paminsan may pink pa, gusto ko talagang maluto, o diba? So kinuha ko yung oyster kasi sabi ko, masarap ito pag may oyster. So nilagay ko yun na yung cabbage. Buti na lang hindi pa siya nasira. Matagal-tagal na pala ito sa refrigerator. Buti na lang nakita ko. So yun, igisa lang natin siya. Lagyan natin ng kaunting toyo, asin, paminta, at oyster. And then, tinatakpan-takpan ko na lang siya po para naman magtubig, no? Para pang ano natin sa ating rice. Yun. Masarap pa naman ito, yung mga ganitong luto. Yung i-fry mo lang siya, yung ganito. O, diba? Lalo na kapag gutom ka at saka yung kanin mo is bagong luto or masarap talaga kapag bahaw yung kanin. Diba? So, nilagyan ko na siya ng mga pangpalasa. And then, pagkatapos niyan guys, takpan na natin siya. And then, pabayaan natin hanggang maluto yung nilagay ko dyan lahat. O, diba? Ang ganda tignan. Masarap yan. At habang nagluluto ako guys, ang dami kong hugasan. So, hugasan ko muna itong mga naiwan ko dito sa aking sink. Ako lang ba yung maghuhugas ng pinggan, pero ang isip ko, ang dami kong iniisip. Yung mga ulam-ulam doon sa Pilipinas, kung anong dapat pag makauwi, kung anong dapat lutuin. So yun, ganyan ako kapag naghugas. Parang wala na talaga akong maisip, kundi pagkain. O diba? Unsa man day huna-hunaon, di magkaon na pod ta. O sige, ato sa anitan-aon guys, tingnan natin kung luto na ba itong mga niluluto natin.
Ang dami ding nagtalsikan kaya nililinis ko kasi ang pangit din tignan, no? Makikita ko yung oil kahit saan-saan, so kaya kailangan kong linisin habang nagluluto. At meron pala ako ditong bahaw. So ito yung ginagawa ko. Nilagay ko yung bahaw dan sa ibabaw ng kanin na bagong luto para doon na siya mag-init, ano? Hindi na natin siya ilagay sa ating microwave. So kain na po tayo, guys. So yun, nag-serve lang ako para sa aking plato. So yun, samahan niyo ako, guys. Ang sarap niyan. Mga ganyang mga luto, gulay, o diba? Samahan niyo ako. Pasensya na kayo sa mga galit sa akin na palagi akong kumakain dito. Ito lang naman talaga yung gawain ko, no? Kapag walang ganap. So, napangangana nga ako dito kasi nga ang sobrang sarap. Ito yung pinaka-paborito ko talagang kainin. Ang buto-buto sa mga meat. At saka palingon-lingon din ako, no? Kasi ako lang dito mag-isa. Kasi paminsan takot talaga ako kapag ako lang isa at saka yung window blind namin open, baka may tao sa labas. So, kayo makikita ninyo ako palingon-lingon. Yun. Ang sarap nitong botong-botong na ito. So, pasensya na kayo sa mukha ko kasi yung mukha ko talaga is hindi maganda. O, diba? Lalo na kapag kumakain, mas lalong pumapangit, tumataba pa, pumapangit pa. Okay lang naman, masaya naman ako. Ang sarap ng ulam ko nga eh. Puro lang naman leftover ito. May pagka-paranoid talaga din ako dito sa bahay, guys. Lalo na kapag akong maisa. Kung andito kayo pala 24/7, makikita nyo akong magtatago or nakatago, hindi makita sa pintuan. And kapag na kumakain ako, talagang dapat close yung blind. At kung gabi naman, kung kumakain ako dito, dapat yung ilaw sa labas on, and then isa lang yung ilaw sa kung saan ako kumakain. At palingon-lingon. At yung TV off dapat para marinig ko. Ganyan, o diba? Mag-enjoy na lang tayo, guys. Ikain natin. Kayo din kung wala kayong ulam sa bahay, ihalog-hogin ninyo yung refrigerator ninyo, baka may mga ganitong ulam. Yung mga buto-buto, yung mga baboy, sarap yung isabaw ninyo yung mga buto-buto na yan. Ang sarap na, guys, mag-enjoy na kayo. Lagyan ninyo ng maraming malunggay. 'Di ba? Yung isip ko sa Pilipinas, yung mga buhay-buhay doon. Ito na yung order natin. Ay, nag-order ako ng panglinis ng ating sink. Ito siya, panglinis ng sink. Kasi yung sink namin is nag-ano siya, yung parang tawag nun, nagka-clog. So, yun. Yun, nag-order din ako ng ating kangkong. King Kong! Ang King Kong po, ay no ako. Ito po yung King Kong. I ordered the King Kong. Marami na magagalit po. Taka, ang English, ano. At yung in-order ko is non-GMO. High germinated, easy to grow. Look, meron na tayong King Kong. Kangkong. At yung isa na excited ako. Nag-order ako ng Holy Bible heart. And yun, look guys, meron na akong Biblia. Kasi meron akong binabasa dito na Biblia. Nagbabasa ako ng Biblia na. At saka ang ginamit ko kasi is yung tawag nito, New Testament. Okay? So, ito siya. Look. Oh, nice. King James Version. Ang ganda ng Biblia na ito. Grabe. Is Isaiah, Jeremiah, Ezekiel. Yan. At saka Philippians, Hebrew. At bakit walang Revelation? Okay, andito yung Revelation. So, yan. At saka ang lalaki ng mga lettering. Oh, meron na akong Biblia. Magbasa na tayo. At saka meron siyang marker lock. Hindi lang natin ito patulogin, kundi basahin. Kasi nagbasa ako, pinipili ko talagang magbasa, maglaang ng oras po nito. Okay? So, yun, dito na tayo. But anyway, so yun